Mga kwento ni Thelmo <laughs> Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Rico. Sa kasalukuyan ay nakatira ko sa kagayan kasama ng pamilya ko. Sir Seth at mga kagiliw kong tagapakinig. Ang iba bahagi kong kwento sa inyo ay siguradong hindi nyo magugustuhan Partikular Kung ano at sino ako noong kabataan ko pa Dikada nobenta Abuyog Kung hindi ako nagkakamali ay nasa 18 anos pa ako noon Matagal na ito at hindi ko na matanda ng edad ko Siguro, mga detalye na lamang sa kung ano ang mga bisyo ko noon. Dahil yun lang ang tumatak sa isip ko hanggang ngayon. Pero talagang napapaisip ako sa kasalukuyan na para akong baliw. Pero alam niyo ba na dahil doon, nagbago ang pananaw at paniniwala ko sa buhay. Sabihin niyo nang medyo pinapanabi ko ang kwento. Ang totoo kasi gusto kong isa-isahin para na rin maging malinaw sa inyo. Dahil kapag sinabi ko ang konklusyon, malalaman nyo na ang kabuuan ng kwentong ito. Medyo sabihin nating manyak akong bata noon. As in sobrang manyak. Mahilig akong manilip. Ewan ko ba, siguro may iilan sa mga tagapakinig na ginagawa na rin ang paninilip noon. Huwag niyong itanggihan. Paglalaki, lalaki talaga. Hindi naman sa nila lahat ko pero nasobrahan lamang siguro ako nun. May nakagiliwan akong babae nun. Masasabi kong sobrang ganda niya. Maraming ang nahuhumaling sa kanya pero walang naglakas loob na manligaw. Para kasing ginto ang babae. Itago na lamang natin sa pangalang Beth. Mga dalawang ektarya lamang ang namamagitan sa bahay namin patungo sa kanila. Bale, nasa liblib sila banda. At kami naman ng pamilya ko ay nasa bandang kalsada. Guro itong si Beth. Kakasimula pa lamang niya noong magturo sa isang pampublikong paralan. Pero lagi ko siyang nakikita. Halos araw-araw pa dahil ang daanan patungo at palabas ng lugar nila ay nasa gilid lamang ng bahay namin. Dadaan ka lang sa sangkatutak na sagingan at makakarating ka na sa kanila. Alam niyo ba kung anong ginagawa ko? Naninilip ako tuwing gabi. Aminado ako sir, sat na manyakis talaga ako. Natuklasan ko kasi na itong si Beth. Naliligo bago matulog. At alam ko kung saan siya naliligo noon. Sa banyo nila na sa paninilip ko. Paano ba naman kasi ang likod ng bahay ng banyo nila. Sagingan at sobrang dilim pa. Siguro kung usoy mga sniper sa lugar namin noong mga panahon na 'yon. Kitang-kita ito. Sa kalokohan kong 'yon. Naglagay pa ako ng patong-patong na bato para lang maabot ang siwang. Siguro si Beth para sa ilan noon. Napapaisip na sobrang ganda ng katawan maliban sa kagandahan nito. Maalindog at talagang nakakapanayo ng malahibo. Pero ako, kita ko ang lahat sa kanya. Para bang naaadik ako noon. Gabi-gabi na lamang at sunod-sunod ang paninilip ko. Nahuli pa nga ako ng mga kaibigan ko at pinutakti ako ng pangungutsa. Pinansagan ako sa pangalang uh, Night Chief Boy. <laughs> Mapapamura ka talaga. Kahit saan ako magtungo, uh, naririnig ko ang mga katagang yon. Mabuti na lamang talaga at hindi alam ni Beth yon. Wala din naman kasing kaibigan si Beth. Nakikita ko naman yon dahil sa mga nasusubaybayin ko sa kanya. Yung pamilya ni naman ay parang napaka -stricto. Hindi ko na sila yung minsang nakisalamuha sa mga kapitbahay. Angat sa buhay ang pamilya ni Beth. May sasakyan. At alam kong ang tatay niya noon ay isang trabahante sa per. sa Baybay Pero may mataas na rango. Hanggang sa dumating ang panahon na nakita ko si Beth na may naghahatid sundo na ditong lalaki. Hindi naman kagandahan ang itsura pero mukhang mayaman. Para bang kinurot ang puso ko nun. Hindi ko alam kung bakit ako nasasaktan. Kinamuhian ko ang lalaking yon. Pero hindi yon ang naging dahilan para sumuko ako sa bisyo ko. Nagpatuloy pa rin ako sa bisyo ko nun. At sa puntong yun ay para bang nahamon ng pagkalalaki ko. Hanggang sa isang gabi, Muli kong naisip na magpunta sa likod ng bahay nila Beth Sa tansya ko ay alas otso ng gabi noon. Ang natatandaan ko Pagkatapos ko lang mag-eskohe ng manggano na i-pumuslit ka agad ako sa kanila E ang ikinabubuhay kasi namin ay ang manggano mga panahon na ito Kagaya ng nakagawian Na natili muna ako ng ilang distansya mula sa bahay nila Beth Nagmasid muna ako Baka kasi may nakaantambay sa akin. Hindi naman may pagkakailan na baka may nakakatiktik na sa ginagawa ko. Minamasdan ko noon ang likod ng banyo. Hindi pa nagbubukas ang ilaw. Ang tagal naman. Wika ko. Alam ko kasing alas 9 ang oras kung kailan maliligo si Beth pero sa pagkakataong yon napakatagal. Nga pala, ang bahay nila Beth ay isang palapag lamang. Balibong galaw ito at nakabukod ang banyo sa likod. Nasa buka na ito ng kusina. Tapos yung banyong yun ay nakatapat naman sa silid mismo ni Beth. May ilang kapitbahay sila. Dalawa yun pero mga kamag-anak lamang ni Beth. Nabagot ako nun. Lumapit na ako sa likod ng banyo at umupo sa bato na tinutungtungan ko. Ang dami pang lamok noon. Ilang saglit lang. Nakaamoy ako ng sobrang baho. Para bang masahol pa sa dumi. Basta sumambulag na lamang yun na parang sinampal sa mukha ko yung amoy na yun. Sa ilang beses kong pabalik-balik doon ay hindi naman mabaho ang banyo nila Beth. Hindi ako nakatiis noon kung kaya lumayo ako bagya. Hanggang sa nagkahulan ng mga aso sa harap ng bahay nila Beth. Para bang may nakita itong tao na gumagala sa lugar. Pero imposible naman 'yon. Dahil nakatali ang mga aso na yon sa harap at hindi makikita ang likuran ng bahay. Hanggang sa nakailingan ko na lamang ang mahinang kaluskos. Mula ito sa mga dahon ng saging na nakalambitin. Para bang bukod sa akin 'yon. May tao ding iba doon sa likuran. Kung kaya naman maigi kong tiningnan ang direksyon na 'yon. Kasabay nito ay marahan akong nagtago sa saging. Yung amoy para bang lumala. Nagtatayuan ng mga balahibo ko. Hindi ko alam. Hindi naman ako nakaramdam ng takot noon. Nasanay na kasi ako doon sa lugar pero sa pagkakataong yun ay parang may kakaiba. Maliban sa pagtatayuan ng mga balahibo ko ay bigla na lamang umalinsangan. Inbang parang singaw sa lupa ang pagkainit nun. Hinubad ko pa ang damit ko dahil pinagpapawisan ako. Tapos parang ang bigat din ang presensyang sa lugar. Hirap na hirap ako sa paghinga. Napakalamig naman sana ng lugar dahil bukod sa mga saging ay may mga mangga din doon. Katunayan, ang lupaing yon ay pagmamay-ari namin. May niyog pa nga na hindi pa gaano matataas. Hindi ko alam kung anong nangyayari noon pero ah, hindi yon pangkaraniwan. Nakikiramdam lamang ako hanggang sa yung kaluskos ay may kasama ng paghangos. Umupo ako at tinignan ko lamang yung lupa kung saan doon galing ang kaluskos na yon. Hanggang sa may nakita ako mga paa. Hindi masyado malinaw gawa ng madilim pero naglala ah, naglalaka dito at patungo doon sa likod ng bahay nila Beth. Kinabahan ako at baka may kakompetensya na ako sa paninilip ko doon. Kaso hindi naman yun sa likod ng banyo. Kung hindi tumambay ito sa kumpol ng mga saging na wari ba nagmamasid? Yung mga aso noon ay bigla na lang natahimik. As in, para bang may sumita sa mga ito kahit wala naman. Maririnig ko dapat dahil malapit nga lang ang bahay na yon. Gusto kong lumapit doon sa tao pero natatakot naman ako at baka magkasuntukan pa kami. Pero hindi ko siya nilulubayan. Nanatili lamang akong nakatitig sa kanya. Hanggang sa umabante ito ng lakad pero unti unting dumada pa. Nanlaki ang mga mata ko noon, Sir Seth. Para bang magnanakaw ito. Nakarating ang tao doon sa gilid ng silid kung saan ito ang kwarto ni Beth. Nakadapa lamang sa lupa. Tapos ay nakatuwad ng bahagya. Napamura ko noon na gusto kong sitahin ang taong yon. Ang problema, Kapag nagkaroon ng komosyon ay tiyak mapaghihinalaan din ako magnanakaw. Sino ba namang mag-aakala na naroroon din ako, di ba? Given na yon. Matalino kaya ako sa ganitong pag-sniper. Kaya noon ay minabuti kong tingnan lamang ang tao. Naroon pa rin. Hindi ito gumagalaw at nanatiling nakadapa sa lupa. Pawis ako noon hindi dahil sa tensyon kung hindi dahil sa napakaalinsangan talaga. Hanggang sa maya-maya pa, gumilid na ang taong yon at dahan-dahang sumilip sa bintana. Galit na galit ako syempre. Hindi ako nakapagpigil na kahit alam ko ang mangyayari kapag nabulabog ang mga tao. Lumapit na ako noon. Pero ganoon na lang ang paghinto ko dahil iyong tao, napakaitin pala nito. Tapos ang hahaban ng kuko. Mahaba din ang buhok at para itong alambre na nakabuhagag. Nakapaalamang ito. Tapos ay kapansin-pansin ang makapal na balahibo sa balikat. Para ba itong aliwas? Kagad ako noong nagtago pabalik sa likod ng banyo. Kung hindi ako nagkakamali, aswang ang nakita ko. Pero ang ipinagtataka ko noon ay dapat alam niyang naroroon ako, di ba? Hindi na iba sa akin ng mga aswang-aswang na yan. Dahil matunog na talaga ang lugar namin sa ganyan. Maraming kumakalat na balita na may mga gumagalang ganung nila lang pero hindi naman ako takot. Wala pa akong naririnig noon na nabiktima ng aswang. Bukod pa dyan, likas talaga sa akin ng malakas ang loob. Sa gawain ko pa lamang na paninilip, malalaman yun na kung gaano ko katapang. Siyempre, buwis buhay yan eh. Kapag may nakakita sa akin ay maaari akong patayin. Malakas ang pakiramdam ng mga ganitong nilalang at malalaman ka agad nila ang sitwasyon sa isang lugar. Pero sa mga sandaling yon, tila naging taliwas. Bakit parang wala itong paki sa Ewan ko ba. Pagbalik ko ng tingin. Sa maniwala man kayo o sa hindi. Nakapatong na ang nilalang na yon sa may bintana. Nakakapit ito sa grills na bakal. At salampak na salampak ang mukha nung nilalang na yon. Ilang saglit lang ay narinig ko ang pag-ungol ni Beth. Para itong binabangungot. Nag-aalala ako noon dahil baka may ginagawa itong nilalang na ito. Nagbukas ang ilaw sa silid ni Beth. Nakikita ko ang nanay niya na pupasok sa silid at dinig ko ang pagsisisigaw nito na wari ba'y ginigising ang anak. Umiyak na ang nani ni Beth at nagkukumaw ito ng takbo palabas at sumisigaw na humingi ng tulong. Ang lakas ng pagkabog ng dibdib ko noon. Aminado akong natataranta na ako noon at marahil ay hindi nagising si Beth. Pero ang ipinagtataka ko ay hindi man lamang napansin ng nanay nito. Ang nakabungad sa may bintana. Nasa gilid lang mismo ang nilalangat. Sobrang lapit pero hindi napansin ng nanay ni Beth. Anong nangyayari? Wika ka ako sa sarili ko noon. Nanatili ako doon sa likuran ng banyo. Napapailing na lamang ako noon dahil hindi pala naligo si Beth. Dumerecho ito sa pagtulog. May halo ding pagtataka dahil wala namang mintis na naghuhugas ito ng katawan gabi-gabi. Para bang may sakit? Hanggang sa ilang saglit lang, may dumating na lalaki sa silid. Kasama nito ang nani ni Beth. Walang iba kundi ang tatay din niya. Nakita kong inalalayan si Beth at pinasandal ito sa dingding. Gising na ito pero lupaypay na lupaypay at talatang puyat na puyat. May sakit ito. Hindi pa rin nila napapansin ang nilalang sa may bintana. Pinainom ng tubig noon si Beth at habang nangyayari na ay nakita kong unti-unting bumababa ang nilalang. Nasa lupa na ito pero nakasilip pa rin ang animal. Inaaswang si Beth. Wala na. Tirang bahala na ako noon. Naiisip ko ng komprontahin talaga ang nilalang. Saka na ako magdadahilan kung bakit ako naroroan. Buong tapang akong lumapit sa nila lang at sinipa ako yon. Hoy! Walang hiya ka! Animal kang aswang ka! Walang tigil ako sa pagunday ng sipa doon sa nila lang. Kumulong yon tapos bigla na lamang akong sinakmal. Ang paniniwala ko sa kanila, malakas. Yun din ay base sa mga naririnig ko. Pero para lamang itong normal na tao nung gabing yon. Makunat nga lang, hindi nasasaktan. Pero nakakagawa ako ng paraan para manlaban dito. Nagkagulo ang mga tao dahil sa nangyari. Sumilip ang mga ito sa bintana. Nagsisisigaw sigaw pa at dinig ko ang salitang aswang. Hanggang sa nakakita ako ng kahoy nun. Dos por dosyon. Ay, dos por tres pala dahil malapad ng konti. Pinalo ko ito sa nila nilalang. Doon ko narinig na dumaing ito. Habang nakasangga ang mga kamay niya, hindi ko yun tinitigilan. Maya-maya pa ay gumapang ito paatras at napasandal sa puno ng saging. Dinig ko na dito ang angil na wari ba'y galit na aso. Pero hindi ako natatakot nun. Lalo pat alam ko naman sa sarili ko na nasasaktan ko ito ng lubusan. Sino ba namang hindi? Ang laki kaya ng kawin na inihambalos ko sa nila lang na iyon. May tao nang lumapit. May bitbit din itong pamalo at tumulong sa akin. Paglingon ko kung sino. Tatay ito ni Beth. Galit na galit at sinabing, ito umano ang dahilan kung bakit nagkakasakit si Beth noon. Para bang ginanahan ako noon. Kaya naman naging kampante ako pero pinagpatuloy ko ang pagpalo. Sa hindi inaasahang pagkakatawan, bigla na lamang itong tumalon. Parang bula. Mula sa pagkakaupo ng hindi maayos ay bigla itong tumalon at nakadipa ang mga kamay habang nakabuka ang bibig. Nanlilisik ang mga mata at inaambahan kami ng pagsakmal. Ang sabi pa nito ay papatay niya umano kami. Dimonyo ka! Sagot ko. Hindi ako natinag. Hanggang sa paghataw ko ng kahoy, nakailag ito at mabilis na tumakbo hanggang sa naglaho sa dilim. Sinubukan ko pang habulin pero hindi ko na naabutan ang nilalang na iyon. Kasama ko pa noon ang tatay ni Beth. Itago na lamang natin pala siya sa pangalang Tatay David at Nanay Amanda naman, ang nanay niya. Mabuti at namalayan mo paling aswang. Maraming salamat. Bungad ng tatay ni David noon. Parang naging bida na ako sa puntong yon. Imbis na kontrabida. Ang sabi ko naman ay napadaan ako dahil pinasuri sa akin ng tatay ko ang mga medisina ng mangga. May kamali kasi kami malapitan sa lugar. Dito pinupuslit ang mga bidisina ng mangganon. Delikado kasi sa amin dahil may mga bata dito. Mga anak ng ate ko at paka mapagkadiskitahan pa. Nakakalason pa naman ang mga ito. Dagdag ko pa. Napansin ko ngang tila nagkagulo kaya inalam ko hanggang sa nakita ko nga ang nilalang na nakasilip sa may bintana noon. Tinanong ko naman kung kamusta ang kalagayan ni Beth. At dito ay sinabing, bigla na lamang umano itong nagkasakit. Kahapon lang ay panaysuka. Akala nga nila ibuntis. Pero walang inamin si Beth sa kanila na may kasintahan ito. May nanliligaw pero hindi naman sinagot ni Beth noon. Dinala nila sa doktor. Pero normal naman. Kaya ipinasuri sa albularyo si Beth at doon nalaman na may man dito ditong aswang. Bukas pa umano ang bisitang muli ng albularyo para obserbahan si Beth. Ang hindi nila inaasahan ang magkaroon ng ganong pangyayari. Paulit-ulit ang pasasalamat ni Tatay David sa akin noon. Ako naman noon siyempre tuwa, Lalo na nang alukin ako ng maiinom na tubig nito. Pumayag naman ako at doon pagkapasok ko sa bahay nakita ko si Beth na dinala sa sala. Ang nanay nito ay nakatingin sa akin habang nakangisi. Kaparehang salaysay ang narinig ko mula sa kanya. Maraming salamat umano. Si Beth naman ay nakakunot na mukha pero ah, nang makita ko'y ngumiti yun. Pinaupo si Beth sa sala. May ilang tao na naroroon at nakikiusisa. Mga kamag-anak lamang din nila. Nagtanong pa ang mga ito kung saan umano nagtungo ang nilalang. lang. Sinabi naman ng tatay ni Beth na sa likod at aglaho. Nagkasundo ang mga ito. Nahanapin nila. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakatabi ko si Beth Herseth Bagamat balisa ang mukha ni Beth pero angat pa rin ang kagandahan niya. Nagpasalamat ito sa akin pero nagtanong ito kung paano ko natagpuan ang nilalang. Inulit ko na lamang uli ang paliwanag na nasabi ko sa kanyang tatay. Pero sa pagkakataong yun, syempre, dinagdagan ko na rin para na rin mapabilib si Beth. Sabi ko pa, bukod sa nautusan ako ng tatay ko na suriin ang mga medisina namin ng mangga, sinabi ko ding matagal ko nang nasisipatan na may umaaligid sa bahay nila. Makalipas ng ilang oras, umuwi na ako. Yung tensyon na nararamdaman ko ay napalitan ng pagkatuwa. Unang beses ko makatabi si Beth at unang beses ko rin siyang nakausap. Ang lumanay ng boses nito, nakakakilig pakinggan. Bagamat naging ganoon ay nagkaroon ako ng kuryosidad kung bakit inaswang si Beth noon. Naisip ko na baka totoong may nagkagusto nga sa kanyang aswang pero sino naman yun ba? Diba? Yun ang mga naglalakbay na katanungan sa isip ko noon. Isa pa, bakit ko ito nagawang saktan? Samantalang normal lang naman akong tao. Hanggang sa ilang araw pa ang nakalipas, minabuti ko noong hindi na manili pa. Sa alip loba nagkusang loob ako na bantayan ang bahay ni Beth. Nakita ko ng albularyo na nilapitan ni Tatay David. Taga kabilang baryo ito. At ang pangalan noon ay si Mong. Napabilib pa daw ito sa akin dahil ang tapang ko mano Ayon pa sa kanya ay dapat nasawi umano ako nun pero ah, nagawa kong malabanan ng aswang. Sinabi ko naman na baka nakachamba lamang ako. Naunahan ko kasi ito habang nakatalikod. Pero ayon kay Mang Simong, hindi umano chamba yon. Likas na umano sa akin ang katangian na kayang lumaban sa mga kampon ng dilim. Nakikita niya umano sa mga mata ko ang kakaibang aura para umano akong isang bertudes na ang kulang na lamang ay basbas. Dahil ang mga taong may abilidad umano, hindi ito pangkaraniwan. Iilan lamang ang mga ito at hindi alam sa sarili na may kakayahan palang hindi makikita sa ibang tao. Dagdag pa ng albularyo. Baka nasa linyada ako ng mga bertudes nun. Bali ang angkan ko mano ay maaaring mga albularyo. Hindi man sa tatay ko, maging sa lolo ko kung hindi sa mga naunang ninuno ko noon na matagal nang yumao. At maaaring nasa pagkatao ko mano, doon nagising ang isa sa mga yon. Nabanggit ko sa kanya ang lahat, maging kung papano ko naobserba ng aswang. Sinabi kong hindi nakita ng pamilya kahit nakabungad pa sa bintana. Ako lamang ang nakakita at hindi ako namamalayan ng nilalang na yon. Doon ay kinumpirma ni Mang Simong na isa nga akong Bertudes. Inalok niya ako kung gusto ko daw bang matuto ng karunungan para na rin mapatunayan ko sa sarili ko na totoo ang mga sinasabi niya. Ampertudes daw kasi kapag natuto umano na mga kaalaman. Mas malakas pa ito sa hamak na albularyo. Napakalakas ng bisa ng mga orasyon umano na manggagaling sa bibig ko nun. Sa mga sandali pa lang yun ay naroroon ako sa bahay nila Beth. Nasa labas, nakaupo kami ni Mang Simong sa mahabang upuan na gawa sa simento. Mga ikaapat na araw na ata yun sa pagbabantay ko sa kanila. Si Beth naman ay naging maayos ng kalagayan at habang naroroon ako parati sa kanila, napapadalas ng pag-uusap namin. Parabang napaka-importante na ako sa kanya. Hindi ako nagbibiro o nagsisinungaling dahil si Beth hinahanap na ako lagi nun. Ako naman syempre pakitang gilas palagi. Sinabihan ko pa si Beth na sa oras na bumisita ang nilalang na yun ay hindi ko na ito patatakasin pa. Ililigtas ko siya sa anumang pwedeng mangyari. Nag-usap si Beth at ang albularyo. Kasama na rin dito ang mga magulang ni Beth. Nag-imbestiga ang albularyo at ang sabi ay, May tao bang kaduda-duda o manong nakikita si Beth? Yun bang kung saan siya magpunta ay nakasunod sa kanya at iba kung tumitignan? Ang sabi naman ni Beth ay wala dahil walang-wala lang naman daw yun sa kanya. Hindi din siya nagdududas kung sino-sino. Maliban na lamang sa nanliligaw sa kanya na tagabaybay lamang din. Ito lang naman daw ang may kinikilos na kakaiba nun. Pagkatapos niyang tanggihan ng mano sa panunuyo nito sa kanya ay sinabing hindi daw susuko ang taong yon. Katagalan, lalambot umano si Beth at magiging kasintahan niya. Eh, ayoko ko namang pumbulyawan. Baka kasi masaktan. Dinaan ko na lamang sa simpleng pag-uusap. Sinasakyan ba? Malay mo may masamang gawin kapag tinarayan ko. Sabi ni Beth. Walang iba bukod dyan. Sige, bumalik na ba yung mananiligaw sa'yo na yon? Tanong naman ni Mang Simong. Ayon naman kay Beth. Hindi na raw nagpakita pero noong araw umano na inihatid siya nito sa bahay nila. Yun din umano ang araw na nagkaroon siya ng karamdaman. Kinagabihan umano ay bigla na lamang siyang humina. Tumangulang si Mang Simong. Ilang segundo ay nagtanong ito kung may ibinigay bang pagkain ng lalaking yon. Kumunot ang mukha ni Beth at halatang nag-iisip. Meron. ka isang kumpol ng ubas at dalawang kahel. Hindi ka agad tumugo ng albularyo pero ah, para bang may agam-agam ito. Hanggang sa nagtungo ang albularyo sa may likuran. At dito ay panaybigkas sa matanda. Nangangamoy yung gaw o likuran. Ako naman noon ay walang alam kung ano itong yanggawa. gawa. Hanggang sa nagpaliwanag si Mang Simo. Ayon dito, posible umanong na pa ilalim si Beth sa proseso ng yanggaw at ang pagbisita noong aswang at ang pagpapakapit ng yanggaw sa katawan ni Beth. Kaya ito suka ng suka dahil nga maaaring nayayanggaw si Beth noon. Bigla namang nagalit si Tatay David noon. Nasuntok pa nito ang dingding na simento at panay bigkas ng mabigat na salita. Siyempre nagugulan ako kaya ang tanong ko ay kung ano ang yanggaw. gawa. Hanggang aswang lamang kasi ang nalalaman ko. Ayon kay Mang Simong, ang yanggaw o mano ay nahawaan ng pagiging aswang o kakasimula pa lamang maging aswang. Natulala ako noon at napatingin kay Beth. Si Beth naman ay nakita kong tila naguguluhan. Sa kabuuan ng pagkakaitindi ko, aswang na si Beth. Kulirang lambay. Dapat mapatay ang aswang na yon. Dahil kung hindi, ang dalagang ito ay magiging aswang. Umiyak si Beth sa binanggit ni Mang Simong. Maging ang nanay nito habang ang tatay David naman Nagtanong kung ano ang gagawin maliban sa pagpatay ng nilalang. Ang sabi naman ng albularyo, hindi pa siya sigurado kung nakakapit na ba talaga ang binhi ng pagiging aswang. Ilang araw pa lamang kasi. Malalaman ito pagkatapos ng dalawang linggo o aabot ng isang buwan. Pero habang tumatakbo ang araw, uunahan na daw ni Mang Simo ang posibilidad kahit papano. Maagang nakontra ang yangyaw. Kasi kapag dumating sa punto na naging hinog na ang binhe, napakahirap na umano itong pagalingin. Maliban na lamang kung papatay ng aswang na yumanggawa. Aaminin kong napakatapang ko pero sa pagkakataong yun ay nakaramdam ako ng matinding pag-aalala. Hindi para sa akin kundi para kay Beth para bang napaka-importante niya sa buhay ko. Natatakot akong may mangyari sa kanya masama. Mang Simong, tingin mo yung manliligaw niya yung aswang? Tanong ko. Ang sabi niya naman sa akin ay malaki ang posibilidad. Wala namang ibang nakasalamuha o manus ni si Beth maliban sa lalaking yon. Kaya yon. Tinanong ko si Beth kung alam ba niya kung saan ito nakatira. Ay naman kay Beth ay ahente daw yun ng lupa at taga bukira ng abuyog. Sa mahaplag daw nakatira pero hindi niya alam ang eksaktong lugar. Tumangu lamang ako kay Beth. Kinahapunan na yon at nasa sala likod kaming lahat. Kung hindi ako nagkakamali ay araw yun ang lunes. Naalala ko dahil ito ang araw kung kailan wala ang mga magulang ko sa bahay. Ako lang ang naiwan noon at nagtungo kagad ako sa bahay ni Beth. Sinabi ko kaagad kay Mang Simong na sakaling naianggaw nga si Beth at kapit na ito. Tutugisin ko ang aswang na iyon. Tumangu naman ang albularyo at ang sabi niya ay sasamahan niya umano ako. Sa mga sumunod na araw, lumiban si Beth sa kanyang trabaho. Isinasagawa din ni Mang Simong ang paggamot sa kanya. Walang nakakaalam na iba nito, maliban na lamang sa malapit sa buhay ng pamilya. Napakahirap naman kasing ipaliwanag ang lahat, lalo na at guru si Beth. At posibleng dumugin siya ng maraming pangungut siya at tanong nun. Ako naman noon ay naroroon pa rin at laging nakabantay sa bahay nila. Katunayan pa nga ay bumagsak nga ang katawan ko noon dahil sa puyat at sobrang pagod ko. Ewan ko ba, Parang may ako sa ginagawa kong yon. Umaasa ako noon na baka magustuhan ako ni Beth sa kabila ng mga pangyayari. Gawa ng talagang focus ako noon eh. Hindi ko na itatanggi na habang ginagawa ko ang pagbabantay. Ay pasimple din akong nanliligaw noon kay Beth. Ang hindi ko lang alam ay kung gusto niya rin ba ako o kagaya ng nanligaw sa kanyang mayaman na sinakyan niya lang. Ito yung pinaghihinalaan naming aswang. Isang hapon, nautusan ako noon ni Mang Simong. Ang sabi niya ay kumuha daw ako ng panyawan. Yung panyawan, ito yung makabuhay na tanim. May gagawin lamang umano ito. Tumangon naman ako kaagad at nagtanong kung saan makakakuha ng panyawan gawa ng napakabihira lamang ng tanim na yon. Ay naman dito, sa kapatid niya daw na isang ding albularyo. Medyo may kalayuan pero kaya namang lakarin nun. Sa gawing kanluran ito ng lugar at bandang bukid. Halos simatayin pa ako dahil nasa ibabaw pala ito ng bundok. Akala ko'y madali lamang itong puntahan. Eh tarik pala ng lugar na iyon. Paano ba naman kasi ay nakarating na ako noon sa isang sityo? Ito din ang sitio na sinasabi ni Mang Simong. Pero nang magtanong ako sa mga residente kung saan nakatira itong kapatid ni Mang Simong, tinuro sa akin ng matayog na bukid. Napamura pa ako noon habang kamot-kamot ang ulo ko. kaga namang bumungad sa akin ng bahay. Para bang inlang yung bahay na namumukod-dangi sa mataas na bundok na iyon. Matandang babae ang kapatid ni Mang Simong na pagbigyan ako nito ng panyawan at walang sabi-sabing umuwi kaagad Pero nang malapit na ako sa amin, Sir Seth, sa hindi inaasahang pagkakatawan, nakita ko yung taong nanliligaw kay Beth. Nakatayo ito sa isang waiting shed sa gilid ng kalsada. Nakatingin sa direksyon kung saan kami nakatira. Galit ako noon pero nagpigil lang ako. Wala pa kasing kumpirmasyon talaga kung ito nga ba ang aswang. Habang ginagamot nga si Beth, panay ako ng tanong kay Mang Simu noon pero ang sabi ni Mang Simu, inoobserbahan niya pa si Beth. Magsasabi na lamang siya umano kung positibong nayanggaw nga ito noon. Kaya ayun, pumuslit na lamang ako sa waiting shed sumimple ako ng lapit sa manliligaw ni Beth. Nagkunwari pa ako na tambay doon sa waiting shed na yon. Napapansin kong tila ba na sa akin ito. Dumistan siya kasi ito. Napakasama pa ng titig niya. Hindi ko naman binati hanggang sa nakita ko nga ang mga braso nito na parabang napakaraming pasa. Maging ang kaliwang pisngi niya ay may pasa din pero hindi halata gawa ng may kahabaan ng buhok noon. Ilang sandali pa, umalis ito at sobrang bilis ng lakad. Sinundan ko ito ng tingin. Sumipat ito sa akin habang papalayo. Nagtaka naman ako pero hindi ko na lamang pinagtuunan ng pansin hanggang sa naglakad ako pero ilang saglit lang. Ganoon na lang ang paghinto ko ng maalala ko kung saan banda tinamaan ng palo yung umaswang kay Beth. Sa mukha yun. At sa braso. Kumabog ang dibdib ko at kaagad na isip na maaaring yung mga pasa ng taong yon. Galing sa pagpalo ko. At yun ay walang iba kung hindi ang aswang na yon. Sinipat ko ito kung saan patungo pero hindi ko na nasilayan pa Hindi ko naman sinabi kay Mang Simong ang nasilayan ko Minabuti kong isarili na lamang muna Kinagabihan, may inabot sa akin si Mang Simong Papilito na may lamang mga kataga Halata dito ang mga orasyon dahil parang nilubag na ang katagang iyon Hindi nga ako nagkamali dahil sabi ni Mang Simo, Pamaba umano ito at gamitin ko umano yon. Karga ito sa katawan at posibleng magkaroon kaagad ng bisa sa akin, lalo't pinaniniwalaan niyang isang bertudes ako. Limang katagayon, pero hindi ko babanggitin dito. Nagtanong naman ako kay Mang Simong kung kailan ko sasangbitin ang mga dasal na yon. Ang sabi niya naman, kahit anong oras basta kapag nakaramdam umano ako ng panganib. Limang beses ko umanong babanggitin na mga ito. Tapos ay dura umano ng hangin ng limang beses. Tumangu lamang ako at sinabing gagawin ko kaagad yon. Umuwi muna ako ng bahay. Sa sobrang pagod ko ay pinili kong umidlip noon kahit dalawang oras lang. Lalo't kinagabihan ay gwardya na naman ako sa bahay nila Beth. Pagkarating ko naman sa bahay namin ay bumungad sa akin ang tatay ko na itago na lamang natin sa pangalang Limuel. Nagtanong ito kung ano ba ang ginagawa ko lagi doon sa manggahan namin. Sabi ko naman ay nasa kamalig lamang ako tumatambay. Doon sa lagay ng binisina ng mangga. Pero... Anak, yung kalukuhan mong yan anak ha, Pati kami ng nanay mo nadadamay sa kahiyan. Ano tong naririnig ko? Naninilip ka daw sa guru dyan nakatira? Uwi ka ni tatay nun. Nanlaki ang mga mata ko noon at hindi ko alam ang sasabihin. Lumapit pa ang nanay at pinandilatan ako ng mga mata na para bang gusto akong saktan ng mga magulang ko. Nagtanong ako kung sino ang nagpakalat ng balitang hindi naman totoo. Ang sabi ng tatay ko, mga kaibigan ko daw, nababaliw na raw ako at naroon na sa likod at laging tumatambay at naninilip nun. Anak ka nang, naniniwala po kayo sa kanila? Eh, hindi ko gawain yung paninilip na yan. Iba po yung sinasadya ako doon. Hindi nyo lang kasi alam kung anong nangyari. Paglilinaw ko. Tinanong ako ng tinanong ng tatay ko at pabigat ng pabigat ang boses niya. Ayaw ko namang sabihin ang nangyayari sa pamilya nila Beth. Napilita na lamang ako noon. Si Beth, inaaswang tay. Kasalukuyan siyang ginagamot ng albularyo. Yun bang si Mang Simong? Simong? Nakikita niyo naman na nakasabayin ko pa sa kanila, di ba? Tumutulong ako. Binabantayan ko yung bahay nila Beth tuwing gabi. Ang Diyos miyo, puntahan niyo pa nang maniwala kayo. Naninilip do. Gawain ng hindi matinong tao yan eh. Hindi ka agad nakapagsalita si tatay. Yung galit na mukha ay parabang saglit na nahiya at bigla na lamang umisinon. Tumanguwi ito at tinapik ang balikat ko. Ang sabi sobrang tapang ko daw. Dagdag pa ng tatay ko ay mag-iingat lamang umanaw ako tapos Dalhin ko ang itak niya para sa siguradad ko. Tumanggi naman ako. Sinabi ko na hindi na kinakailangan ng itak. Diretso kong siniwalat na nakipagsuntukan na ako sa aswang na umaaswang kay Betnon. Dito humagalpak ng tawa si tatay. Hindi daw siya naniniwala. Bahala kayo tay kung ayaw niyo maniwala. Basta hindi ako naninilip no. May mga kaibigan ko siguro gawain nila yon. Pumasok na ako sa bahay. ako akong kinabahan ako noon. Ito pa namang tatay ko sobrang gaan ng kamay. Kapag sobrang nagalit na kung ano ang madampot, yun ang binabato. O hindi naman kay pinapalo sa akin. Kahit nga malaki na ako eh, nakakatikim pa rin ako ng pagdidisiplina niya. Sobra-sobra na ang kasalanan ko noon. Nagsinungaling ako sa mga magulang ko eh. Kayo ba? Aaminin nyo kaya na nanilip kayo? Para ding magnanakaw, di ba? Hindi na amin yung kasalanan. Nakapagpahinga ka ako noon at tinabot naman ng limang oras. Malalim na gabi na nang magising ako. Dalawang palapag ang bahay namin. Nasa taas ang silid ko at ang katabing silid naman ay silid ng ati ko kasama ng kanyang pamilya. Bali doon lamang sila tumira. Si tatay naman ay sa baba na tutulog. May silid din isa doon. Mga alas 11 na ako nagising noon. Dali-dali naman akong naghapunan. Bago lumabas ng bahay, dinaanan ko pang pa itak ni tatay. Garbo lamang at kayabangan ko yung mga sinabi ko kanina sa tatay ko pero talagang gusto kong dalhin yung itak na yon. Marahan akong naglakad sa likod ng bahay patungo sa tirahan ni Beth. Pero kumabig ako. Gusto kong suyurin muna ang liblib bago dumating sa bahay ng babae. Dumaan ako noon sa gilid ng sapa. Iniikot ko ang labas ng lupain namin. Wala ni konting takot akong naramdaman noon kahit sobrang dilim pa pero. Ha. Habang binabagtas ko ang masukal na lugar, Panaybigkas ako noon ng mga kataga na ibinigay sa akin ng albularyo. Hanggang sa maya, -maya pa, may napansin akong tao na umaakyat ng niyog. Nagtaka ako noon gawa ng gabi na. Tapos ang niyog na yon, ito yung isa sa pinakamatarik na niyog sa labas ng lupain namin. Malapit lamang yun sa bahay nila Beth. Naaaninag ko naman dahil nga may konting liwanag noon mula sa maliit na buwan. Dala ng kuryosidad. Lumapit ako pero hindi ko inaalis ang tingin ko sa tao. Hanggang sa huminto ito sa kalagitnaan ng puno. Tapos ay dumungaw ito sa bahay nila Beth. Ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko dahil bigla na lamang itong nagpatiwarik. Yung bang kapit na parang butikinon. Nakatuwad ng bahagya. Yung ulo ay nasa ibabaw habang ang mga paanaman. Nasa taas. Aswang ata ito ha. Ah. Huwi ka ako sa sarili ko. Naglakad ako noon ng mabilis pero iniiwasan ko ang mga tuyong dahon. Nakarating ako sa punong yon. Saglit akong sumandal habang Nakatingala. Kompermado, aswang ito. Kitang-kita ko ang buhog nitong buhagag. Pamilyar sa akin yon. Yun yung nila lang na nakabuno ko. Nag-isip ako ng gagawin. Kung pupuntahan ko ba si Mang Simong o hindi naman kaya ay antayin ko na lamang ang aswang na bumaba. Ganun pa rin, hindi na naman niya ako nararamdaman. Ewan ko ba kung anong meron sa akin pero naniniwala ako kay Mang Simong na baka isa nga akong bertudes. Baka hindi nararamdaman ng aswang ang katulad ko. Mga kalahating oras akong naghantay at bagot na bagot na ako nun dahil bukod sa lagi akong nakatingala. Napakarami pang lamok. Ngawit na ang leeg ko, ang katipan ng katawan ko. Nakatago ako noon sa katabing niyog. Yung aswang ay hindi gumagalaw. Naparabang nakadikit lamang ito na parang tuko. Hanggang sa maya-maya pa, dahan-dahan na itong bumaba. Napapailing na lamang ako noon. Nakauna ang ulo nito tapos hindi man lamang nakayakap sa puno. Animoy may magnet na mga kamay. Habang pababa naman ay unti-unti akong lumalapit pero Dumaan ako sa may damuhan. Ingat na ingat ako noon abang nakaumang sa kamay ko ang napakatalim na itak ni tatay. Wika ako pa sa sarili ko. Hindi na bugbog ang aabuti ng nilalang na ito kundi tatadta rin ko na talaga noon. Ang hindi ko alam noon na habang pababa ito ay nakapasid pala ito sa akin. Bigla na lamang kasi itong lumundag at sa harapan ko mismo bumagsak habang gumagapang ako. Nagulat ako dahil sobrang bilis talaga ng pangyayari. Kagad akong tumayo at inihanda ko ang sarili ko. Alam ko sa mga sandaling 'yon na hindi tatakas ang nilalang. Sa halip ay may gagawin itong hindi maganda. Napakabaho niya. Kagad kong naisip noon na galing pala sa kanya ang napakabahong amoy na yon. Tapos ang alinsangan. Ang kulit mo! Bakit ka ba nakikialam? Uy ka ng aswang. Sa kauna-unahang pagkakataon ay narinig ko ang boses nito. Tao lang pero may pagkagasgas. Bakit hindi ako makikialam eh? Inaaswang mo yung guro. Ikaw ba yung naniligaw sa kanya? Bakit hindi ka maglaro ng pata sa babae? Walang gusto sa iyo yung tao. Hayaan mo siya. Tugon ko sa kanya. Tumawa ito at marahang lumapit sa akin Kina Kinakawayan pa ako na wari bang naghahamon. Umatras naman ako bahagya habang pinag-aaralan ko noon kung papano siya atakihin. Hanggang sa bigla na lamang akong sinunggaban nito. Natumba ako dahilan namang nabitawan ko ang itak. Pumalag ako habang nakapatong ito sa akin. Pinagsusuntok ko siya pero pabor siya sa sitwasyong yon. Hindi ko siya matamaan ng maayos. Ang mga suntok niya sa katawan ko, ang mga kalmot sa mukha ko, nagawa niya ng walang kahirap-hirap. Nahilo ako noon dahil sa lakas ng pagkatama. Kaagad kong naramdaman ang pagtagas ng dugo sa pisngi ko. Ang sabi ng nilalang, ibabalik umano niya ang pinsalang ginawa ko sa kanya pero tatlong beses ang lupit at papatayin niya pa umano ako noon. Kahit anong piglas ko ay hindi ako makagalaw ng maayos. Napakalakas niya. Sobrang bigat. Hanggang sa ilang saglit lang ay nahawakan ko ang buhok nito at hinila ito pababa. Hindi ko alam kung bakit sobra siyang nasaktan. E buhok lang naman yon. Nagsisisigaw ito at mabilis akong nakawala. Hindi ko binitawan ang buhok niya. Hanggang sa nakita ko ang itak at kaagit ko yung inabot. Tinaga ako ng tinaga ang balikat nun. Nakakabingi ang pagsigaw ng nilalangha para bang baboy na kinakatay ang boses nito. Matalimang itak ng tatay ko pero ang bawat patama nito ay maliliit lamang na sugat. Napakakunat ng balat. Ilang saglit lang ay napaluhod ang nilalang sa lupa. Sinipa-sipa ko ito pero hindi ko binibitawan ng buhok. Para bang mas masakit pa ang pagkasabunot ko sa kanya kesa sa pagtama ng itak. Sigaw ito ng sigaw. Nang tuluyan ng matumba ay dinaganan ko ito at inipit ang leeg niya pero kinagat naman ako kaya pinalo ko ng pinalo ang ulo gamit ang itak na iyon. Para akong nagtaga ng buko noon pero hindi tumatalabang itak. Ilang saglit pa ay nakarinig na ako ng boses mula sa likuran ko. Paglingon ko dito ay nakita ko si Mang Simong at ang tatay ni Beth. Tinulungan nako ng mga ito. Hinila nila ang paa at dinaganan. Dahilan para hindi na halos makagalaw ang aswang. Na para bang nakadagan kami sa malaking hayop noon. May sinabi sa akin si Mang Simong. Usalin ko daw ang dasal tapos iihip ko sa itak. Ginawa ko naman yon. Pagkatapos kong makadasal at ihip sa itak ay tinaga ko ang balikat ng nilalang dito ko nakita ang pinsala. Ang laki ng hiwa sa balikat niya. Nagsisisigaw ito at nagmamakaawa na wag daw siyang papatayin nun. Napatingin naman ako kay Mang Simong. Sino kang animal ka? Anong pangalan mo? Sumagot ka at saka ka lang namin papakawalan. Uy ka ni Mang Simong. Ang sabi ng aswang ay siya umano ang nanliligaw kay Beth ang pangalan ay itago na lamang nating Melvin. Kumpirmado. Tumango si Mang Simong at sinabing pakawalan daw namin. Ayos na umano na nakuha niya ang pangalan. Pagkatayo naman namin ay hindi nakabangon kagad ng nilalang. Wari bang nabalian ito sa katawan? Dito, pagkatihaya ng aswanga, nasaan yung tao na yon? At ito nga ang manliligaw. Ang sabi ni Mang Simong ay wag na umanong magtatangka itong bumalik lalo pat alam niya na ang pangalan. Baka umanong mapatay pa ito sakaling magtangka huli nun. Ano mang itinanim mo kay Beth? Tanggalin mo. Nakasarala yung buhay mo dito. Siguro naman ay alam mo na kung bakit ko kinuha ang pangalan mo. Tsaka ikaw nang bahala sa sarili mo. Kung kaya mong umuwi, gawin mo. Pero kapag hindi, masisinagan ka ng araw dito. Alam ko mabubuhay ka pa. May pagkapusa yung mga aswang eh. Pero matagal maghilom yung sugat mo. Magiiwan din yan ng malaking pilat na siyang magbibigay ala-ala sa buong buhay mo. Kung papano kang Uy ka kamunti ka mamatay. Wika ni Mang Simong. Nagmungkahi na ito na umalis na kami. Hayaan na lamang umano namin ang aswang doon. Wala naman akong naging umpinyo noon pero sobrang namangha talaga ako sa katagang pinasakbit sa akin ni Mang Simong. Talagang totoong nagkakabisa. Pagkarating namin sa bahay nila Beth, naabutan namin si Beth na inaalalayan ng nanay nito. Nasa bulwagan ng bahay at sumusuka. Napangiti naman si Mang Simong at ang sabi nito eh. Nayanggaw nga si Beth. Tinanggal ka agad ng aswang ang sumpa at nailabas pa sa katawan ni Beth ang binhinon. Hindi na magiging aswang pa si Beth. Siyempre, natuwa din ako. Alam kong ligtas na si Beth nun. Ang iniisip ko lang, tapos na ang misyon ko sa lugar. At baka hanggang doon na lamang ang pag-uusap namin ni Beth. Ilang saglit lamang ay nagpaalam na ako sa pamilya. Kain e din kay Mang Simong. Sinabi kong uuwi na ako noon. Pagtalikod ko ay sinundan ako ni Tatay David. Nagulat ako sa mga sinabi niya. Paano ba naman ay pabulong niyang sinabing ligawan ko daw si Beth? para na rin maging panatag sila at wala nang magtatangkapa pa dito. Bukod pa diyan, para umanong may gusto din sa akin si Beth. Panayhanap kasi nito sa akin tapos hindi daw napapanatag kapag wala ako sa bahay nila. Minsan pa nga umano ay sinabi ni Beth na doon na lamang daw sa silid ako matulog kasama niya para maigi ang pagbabantay. Hindi ako nakapagsalita kaagad. Sobrang tuwa ako noon. Pero pinilit kong kumalma. Baka mag-isip ng ibang tatay ni Beth kapag sumigaw ako sa tuwa noon eh. Napasipat ako kay Beth. Tapos kumabog ng malakas ang dibdib ko. Paglingon niya sa akin ay napayuko naman ako pero yung mga mata ko ay nakatuon sa kanya. Nakita kong nakangiti siya sa akin at kinikilig ako noon. Ito namang tatay ni Beth ay patuloy sa pangungulit sa akin. Basta ligawan ko umano ang anak nila. Gusto naman din daw nila ako maging kapares ng anak nila. Bagay daw kami. Si Beth, maganda. Tapos ako, matapang at maliksi. Para namang hindi ata bagay ang tawag doon gawa ng... Bagay timbang talaga eh. Pero umiling ako sir sir. Sinabi ko na hindi ako magugustuhan ni Beth dahil ang pangit ko noon. Sinong nagsabing pangit ka? Manang mana ka sa tatay mo. Matipuno at gwapo. May ipagkapilyo yung tatay mo doon. Sobrang maanyak nun. Mahilig manilip. Gusto kong humagalpak noon ang tawa. Napabitaw ako ng mura sa isip ko kung... Kayun <laughs> pala. Like father, like son. Hindi ko lubos maisip ang mga sinabi sa akin ng Tatay David nagpipigil ako sa sarili kong tumawa para akong baliw Hanggang sa tumalikod na lamang ako at mabilis na naglakad. Sabi naman ng tatay ni Beth, pag-isipan ko umanong maigi ang mga sinabi niya. Alam niyo, nang makarating ako sa bahay ay tumawa ako ng tumawa. Sa lupit ng pagtawa ko ay naluha pa ako. Hindi lang pala ako ang may hindi matinong kabataan itong tatay kong napakadisiplinado tingnan. Pero may kapilyuhan din pala noon. Hindi ko naman sinabi sa tatay ko ang natuklasan ko kasi nga baka pagalitan ako. Sa kabila ng lahat, nanligaw ako kay Beth. Matapos yon, sa maniwala man kayo sa hindi. Isang linggo lang, Sir Seth. Sinagot na niya ako. Para akong nanalo sa loto noon. Jackpot. Sobrang mahal ng isdang nakuha ko. Biro mo, tambay ako at nagkaroon ng magandang nobya at guru pa ito. Siyempre pangit naman na imahe kung hindi kami magkakatuluyan, di ba? Natural, huwaran nga ang guro. Doon talaga pumunta ang lahat. Nagkatuluyan kami ni Beth. Mga apat na buwan ay nagpakasal kami. Nabuntis ko kaagad kasi sa si Beth noon. Yung imahinasyon ko ay naging makatotohanan. Nagkaroon kami ng sunod-sunod na anak. Tag-iisang taon lang ang pagitan. Tatlo kaagad, agad. Tambay-tambay lang. Alaga ng mga hayop at mga manok ang pinagkakaabalan ko sa kasalukuyan. Pero ni isang beses, hindi ko binanggit kay Beth ang ginagawa ko sa kanya tuwing naliligo siya sa gabi. Sikreto lang. Nakakababaw kasi ng reputasyon. Bukod sa nakakalokong karanasan ko ay natuklasan kong totoo pala talaga na angkan kami ng arbulario. Ayon sa tatay ko, ang kapatid umano ng lolo ko ay isang manggagamot at napakabihasa. At talagang ginamot umano ako nung bata pa ako. Nung ginamot umano ako ay may binaon daw ito sa katawan kong isang bagay. Gawa ng napakalapitin ko umano ng mga lamang lupa noon. Nasa edad tatlong taong gulang pa lamang ako noon. Lagi na lamang akong nilalagnat. Naglalaro umano ako mag-isa at may kinakausap. Ang binaon umano sa katawan ko. Mutya ng bigas. Pangtaboy umano ito at nagbibigay ng kakaibang tapang. Sa hita ko umano binaon yon. Bukod pa dyan, ang mutya umano ng bigas ay literal na sa bulag yon. Inbang tinatago ang sarili o nakakubli ang sarili sa anumang banta. Napabitaw ako ng mabigat na salita noon. Doon ko napagtanto kung bakit hindi ako nararamdaman ng aswang. Dahil pala dito sa sabulag at napakatapang ko pa. May tangan pala ako noon. Yung ibang tangan ginagawang habak para sa bata pa di ba pero yung akin ay ibinaon talaga sa katawan ko. Kaya pala may nakakapa akong parang sis na maliit sa hita ko at sa tapat mismo ito ng maliit na pilat. Ang laki ng pinagbago ko mula nang matuklasan ko ang totoo kong pagkatao. Lumalim ang pagunawa ko sa mga bagay-bagay na mahihiwaga. Nagkaroon at nabasbasan ako ng lihim na karunungan. Sino ba namang mag-aakala na makakaranas ako ng kababalaghan at malalaman ang hiwagang nakaugnay sa aking pagkatao. At igit sa lahat, magkakaroon ng pinapangarap kong babae nang dahil lamang sa paninilip ko.